Sa mapagpalayan araw po sa din lahat mga kaibigan, ito po ang kawal ng demokrasya, Kawaldi Carbonell. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Mga kaibigan, kagabi may ka-meeting po ako, isang mayor na masbate, who proves himself to be very upright man, very just, and very fair. Ay e tayo po ay na-impress sa kanya pong pagkatao, at uh, para po naman hindi po siya mapapahamak o magkakaroon ng ibang uh, interpretasyon ng aming pagkikita sa pagkatalan po naman ninyo, tayo po ay kontrobersyal na mamamahayag. Abay, uh, tawagin na lamang po natin siyang Mayor Ruel na wala na pong apelido. Pero siya po ay taga masbate at ang akin, sa akin pong pakikipag-usap sa kanya, Inasukat ko yung kanyang pagiging makatarungan, pagiging bukas ang isip, at nagiging progresibo, pro -progresibo ang kanyang mga plano para po sa kanyang uh, bayan. At ito po ang ating pong kinakailangan ng mga leader na ganito, bagamat hindi po siya colorful, hindi po siya masyadong kontrobersyal, uh, at hindi po naman siguro to wala siya sa kapabilidad ng kanyang papairalin ay vote-buying sapagkat sa akin puntan siya, hindi naman po siya ganun kayaman. Ganun pa man, tayo po'y sumasaludo o nakikinig sa akin. Itong alkalde na ito, alam niyang siya ang aking tinutukoy, sumasaludo sa iyo ang kawalan ng demokrasya. Alam po ninyo, yung isang kasama niya, isa pong abogado, na bagamat uh, siya po'y abogado, Abay, malawak po ang kanyang pag-iisip beyond the box, beyond the Republic Acts. At saka, humantong po kami sa pag-uusap ng sabi niya, kayo po pala ay Muslim. Kapo, opo. You know, I never deny that I am a Muslim. I am proud to be a, a, Muslim. I used to be a Christian. I used to be Catholic. I used to be Corsilista. And when I was a student, I was an active student, Catholic Action student. Ganun pa man, mga kaibigan, napag-usapan po namin ang sabi niya, eh, isa kamamamahayag. Bakit nga paliwanag mo sa akin, bakit ganun ang image ng mga Muslim? Bata pa ako, sabi niya, ang pinag-uusapan na pag-Muslim, para ba negative na? Para mga tulisan, mamamatay tao, apat ang asawa, marami asawa, kung ano-ano. Bakit ganun? Sapagkat ka ko, meron talagang insidious, merong maliciousong plano ang ilang bansa pareho ng Amerika upang sirain ang imahin ng Muslim. At dito sa ating bansa, eh, understandable yan. Sapagkat ang Mindanao, eh, nagahari dyan noong araw, buong Pilipinas, eh, if uh, you will uh, allow me to say so, ay panay-Muslim. Sapagkat ang nauna pong relihiyon sa lugar na ito, bago tayo naging Pilipinas, ay Muslim. In fact, personal po ako nakarating doon sa pinakamatandang mosque, 480 uh, years old, diyan po sa Bunga uh, Simonol, Tawi-Tawi, Mindanao. Nakita ko po yan at nakita ko yung napakatabang mga poste na halos hindi mo maakap na 400-500 years old. Sapagkat bago po tinayo yan, is eh centuries old na yung mga poste na yan. Kaya nga po, masasabi po natin, lahat po tayo mga Pilipino, bago naging Pilipino, ay Muslim. Kaya po pag ikaw ay babalik sa sa pagsamba ng iisang Diyos, ikaw ay nagbabalik Islam sapagkat sumusumpa ka na isa lamang ang Diyos. Binalikan po namin yung katanungan, bakit ganyan ang imahin ng Muslim na para bang negative, para masama? Sapagkat, kako, ang mga Kristiyano mula sa Cebu, mga Katoliko mula sa Cebu, mula sa Luzon, nagpuntahan doon sa kung ay land of promise, that is Mindanao. Diyan po pinadala ni President Magsaysay, sila General Paulino Santos, at diyan, winelcome we nila settlement, pinopulate nila, dinamihan ng tao, binigyan ng mga libre lupa, binigyan ng ayuda, binigyan ng pam pampagawa ng mga bahay, pinautang ng mga livestock, kambing at kung ano-ano pa, pinautang ng mga implements, mga araro at kung ano -ano pa. At ang mga Muslim ay na nawala na wala sa kanila mga lupain sapagkat inararo na ito, pinaararo na ito ng gobyerno na nag-open ng settlement o bago matitirahan ng mga Tagaluson sapagkat nagsisiksikan na sa kamay nilaan at doon sila pinadala. At siyempre, yung mga Muslim ay na, nagagalit at pinagtatanggol nila yung kanilang mga malawak na mga lupain. Pag ito pinasok ng mga baka, pinapalayas nila yung mga baka, pinapatay yung ibang baka, yung iba, kinakatay na at pinagbibili sa mga kristyano yung po mga baka na yan. Hanggang masira po ang image ng mga muslim na matapos po silang pa, paalisin, palayasin sa kanilang mga lupain, sila'y ginawa ng bandido. Sa tulong po ng Amerika, internationally, ginawa pang terorista ang mga Muslim. Tayo po ay journalist, hindi po tayo terrorist. Bagamat pagka pinag-uusapan po Muslim, ang iniisip agad o nais na ibulalas agad, terrorist yan. Ibig po sabihin niyan, masyadong effective yung kasinungalingan na yan laban po sa Muslim. Sapagkat ang krimen, wala pong relihiyon yan. Pagka ikaw ay gumawa ng masama, ikaw ay nanggahasa, ikaw ay nag ikaw ay nagbenta ng shabu, ikaw ay gumawa ng krimen, pumatay, hindi ka na Muslim, hindi ka na naniniwala sa Diyos, naniniwala ka na kay satanas. Therefore, hindi ka Muslim. At ang aking paninindigan nung in-interview po ko ni Erwin Turfo dyan sa DZXL matapos ang Ampatuan Massacre, And sabi ko, no, Erwin, the Muslims did not do that. Ang Patwan, the Magindana ones, did that for political greed and political betrayal, for political reason and treason. Because crime has no religion. Ang krimen, wala pong relihiyon yan. Kaya nga po nung pinatay, nung isang polis paranyake yung mag-ina, na Pulis po yun, nunyes ang pangalan. nueska, nueska ang pangalan. Taga ano po yan? Taga Panikitarlak. Eh, meron po silang pag-aalitan yata tungkol sa lupa doon po sa Panikitarlak. At yung kaalitan na may-ari ng lupa, nagpapaputok ng kawayan, bongbong -bong kawayan, kanyong kawayan. Pinuntan po ng pulis kasama yung kanyang anak na babae at binabawalan, hinuhuli eh siyempre, yung nanay naman nung nagpapaputok na lalaki, lumabas din. Ang sabi niya, magkakapit bahay naman tayo. Hindi naman malaking krimen yung pagpaputok ng kanyong kawayan. Eh patawarin niyo na. Ang sabi nung anak, no, my father is a policeman. Ang sabi nung nanay, I don't care, hehehehe. pag sabi ng ganun ng nanay, binaril ito pong nanay ng pulis binaril din yung kanyang anak na binata na nagpapaputok ng kawayang bongbong. Yung pong kawayang kanyo na kung tawagin po ay boga. Nilalagyan po yan ng kerosene, sinisindahan, tapos papatayin, puputok. Yan lamang po yan, boga. Ganun pa man, pinatay po ng pulis para nyake itong kanyang kapitbahay sa panikitarlak sa harap ng maraming tao binaril. Binarin ng walang kalaban-laban ang isang nanay at isang teenager na nagpapaputok ng kawayan, magpapasko noon. Pinatay po yan. Ang pumatay, Iglesia Ni Cristo. Pero sa dyaryo, wala nakalagay na Iglesia Ni Cristo policeman killed, kills two uh, neighbors. Wala po yan. Hindi nila binigyan ng relisyon sapagkat hindi siya muslim. Pero pagka atin pong bibigyan ng katarungan, halimbawa yung pagpatay nila Senator Lacson noong araw nung kuratong Baleling, na hindi naman totoong mga kidnapper yan, yung isa nagpunta lamang sa Maynila sapagkat ang balita niya, yung tiyo niya ay magandang hanap buhay bilang isang uh, security guard, magpunta sa Maynila para siya ay magpabilin sa sapatos graduation niya sa high school. Hinuli nila Panpilo, Colonel Panpilo Lakson, yung tatay, ay yung tiyo ng batang nanggaling sa probinsya, inabot sa bahay, pati yung bata, hinuli, high school graduating student, pinalabas nila Lakson na yan ay member ng Kuratong Baleling. Sa tulong ng media, pinagawa nilang Kuratong Baleling ay isang kidnapping group. At ito po ay naging justification kung bakit pinatay sila ng tropa ni Panpilo Lacson. Walang kalaban-laban, mga kaibigan. Police under Erap Estrada, President Erap Estrada, pinatay mga nakagapos na mga hinuli nila di umano at nagpaputok di umano ng mga baril. Ito mga nakagapos, alam po ba ninyo na yung mga baril? Armalites, nung nag-imbestiga sila, sarhento ng uh, pulis ay nagsabing ang mga baril na yan ay inilabas kagabi mula rito sa aming uh, kampo ni Colonel Panfilo Lacson. Meron ba nagsabi na Colonel Panfilo Lacson na mamamatay tao isang katoliko? Wala sapagkat hindi siya Muslim. Pag Muslim, sasabihin agad Muslim killer, Muslim massacre leader. Muslim this, Muslim that, Muslim DVD, DVD, Muslim uh, smuggler. Eh, uulitin ko po, ang krimen walang relihiyon. Pero kasagutan ko doon sa kausap kong abaga, abogado na pag ang isang sinong kasinungalingan ay inuulit-ulit at hindi ito pinapasinungalingan o binabayaan lamang ang challenge, wala nang papasubali yan ay naging katotohanan. Yan po ang dahilan kung bakit masyadong pinalakas ng China ang troll system. Yung troll po, yan yung mga nagpapakalat ng na mga fake news, tiktok-tiktok dito po sa mga telepono natin. At dyan, isinisingit nila, dakila si Marcos, lugaw si Lenny, lutang si Lenny. Ayun po, eh, ay nag up yan. At yan ang dahilan kung bakit Maraming bumoto kay Bongbong Bong Marcos sapagkat masyado pong uh, pinondohan ng malaking pera itong troll system na ito na maraming mga Pilipino bugok, maraming Pilipino gutom, maraming Pilipino walang dangal at kanilang pinakalat ang mga kasinungalingan. Si Lenny ay bobo, si Lenny ay lutang, si Lenny ay lugaw, si Lenny ay this, si Lenny ay that. Ngayon, maraming bumoto kay Bongbong Bong Marcos, siguro mga 11 million yan. Hindi ako naniniwala yung 31 million. Ang 31 million hanggang ngayon ay kasinungalingan. Kasinungalingan na pinapabayaan natin at nagiging katotohanan na hanggang maging katotohanan na ang Presidenteng Peke ay si Bongbong Bong Marcos at ito'y tinatanggap na ng ilang pang mga bansa bilang Presidente. Ngayon mga kaibigan, ang title ng ating pong episode ay Nasaan etong si Lenny Robredo? Kung siya ay naghangad na maging presidente ng Republika ng Pilipinas at maraming tao ang nagpakadangal, naging marangal, harapan, nagpahayag na sila ay sumusuporta kay Lenny, sukdulan sila ay nagdadambana ng kulay rosas na mga damit, nagkukulay rosas sa buong Cebu, nagkukulay rosa sa buong Pasig, kulay rosa sa buong Pasay nung panahon na nagrarali si Leni Robredo. Ngunit dahil po sa dayaan, smartmatic at sa kawalan ng pakialam ng mga Pilipino, siyang, siya, ang, po ay tinalo, siya ay natalo at ang aking pong ang aking pong beef o ang aking pong hindi sinasang ayunan ay ang kanyang pagsuko kagad na dahilan ng pagkakatalo niya ay pandaraya na hindi niya na ito kurisyon, mga kaibigan. At ito po ang ating pong episode. Nasaan ka, Lenny Robredo? Ikaw ay nagsalita, nakita kita, narinig kita, at nakita ko yung iyong mga tarpulin o mga billboard nagsasabing, lalaban ako, lalaban tayo, lumaban ka. Dinaya ka. Tinakbuhan mo kami. Nasaan ka, Lenny Robredo? Nasaan inulila mo ang milyong-milyong mga nakakulay rosas sa Cebu? Sa buong lugar na kung saan ka pupunta, nagkukulay rosas na igdig. Ngunit nung natalo ka, ikaw ay nawala. Hanggang ngayon, hindi kita makita. Lenny Robredo, dinaya ka. Okay lang sa'yo? ang importante para sa iyo ay ang pagkapangulo mo at hindi ang Republika ng Pilipinas? Yan ang akusasyon ko. Lenny Rubredo, hindi ka pala leader. Ngayon, hindi ko pa rin matatanggap na hindi kita binoto. Ibinoto kita, bagamat ang nakikita ko magaling sanang leader ay si Norberto Gonzales. At ang isa pang magaling na leader sana ay si Lodi de Guzman. Pero sapagkat ang Pilipino ay Pilipino at sila ay biktima ng troll, biktima sila ng kasinungalingan, katamaran at kawalan ng katarungan at kaduwagan ang dinadambana nila ay walang iba kundi anak ng diktador na si Ferdinand Marcos na walang iba kundi si Bobo mga Marcos. Ngayon, nagkakawindang-windang na ang ating ekonomiya, nagkakawindang-windang ang ating politika, wala na po tayo nakikita ng leader. Itong si Marcos na ito, hindi po kwalipikado talaga na maging Pangulo. You are not qualified to become President, Mr. Bong Bong Marcos, because you are proving yourself to be an inept, incompetent, imbecilic individual who is below par of acceptable leadership or acceptable decency as a leader. But more on that, I challenge Lenny Robredo, where are you? Nasaan ka? Ginang Lenny Robredo. Nasaan yung sinabi mong lalaban tayo, lalaban ka? Eh bakit kami na lang lumalaban? Nawawala ka. Nawawala tuli mga mga kakamping sapagkat wala silang leader. Eh ako po naman eh, hindi po ako qualify na na maging uh, Labeled uh, dilawan, labeled kakamping, labeled NPA, labeled terrorist, wala po, immune po tayo sa mga ganyan. Hindi po tayo nagiging terorista, hindi po tayo nagiging dilawan, hindi po tayo kwalifikado maging uh, kakamping, mm -hmm. hindi po tayo bayaran at hindi rin po tayo magpapabiktima dyan sa mga trolls na nagsasabing ang tapang-tapang niya -tapang si Carbonell siguro nakasyabu. <laughs> Trolls po yan. Bugok na Pilipino yan. Duwag na Pilipino nagtatago. Magpakita ka sa akin. Magpakita. Pero hindi magpapakita yan siyempre. Sapagkat so, ang normal na Pilipino ay duwag. Ang normal na Pilipino, ordinary Pilipino, ay walang dangal. Ang normal na Pilipino, ang ordinary Pilipino, madaling magbenta ng boto, madaling maniwala sa kasinungalingan, madaling utuin, madaling ululin, madaling lokohin. Yan ang normal na Pilipino. Mabuti na lang, meron mga abnormal na Pilipino, kapareho nila Norberto Gonzales, kapareho nila Luke Espiritu, Walden Bello, Teddy Casino, Neri Colmenares, at ilang pang mga Pilipinong hindi po nasasangkot ang kanilang mga pangalan sa mga alingas-ngas at pagkabulok ng kulturang Pilipino. Ako po si Kawaldi Carbonel na ninindigan sa bawat po katagang aking binitawan at nagsasabing iniibig ko ang Pilipinas. Allahu akbar.